main roamer na ng Echo si JP. Yes, yes, pero ito na. Game number 2. Napakabigat po ng larong ito para sa Team Falcons. After that Game 1 victory, the pressure is even higher na ipagpatuloy ang kanilang performance at dangerous grass ang ating makikita para sa Game number 2. Kala ko mag-flying cloud pa eh. Kasi kanina si Owen parang masaya siya sa nangyari. Hindi pa bumababa yung ganot katsa, kinakagat niya na yung paa eh. Oo. Parang ano, no? Kinakaabang na eh. Well, nandito na nga tayo. Blue side ang pinili ng Onic Philippines. Again, nung Game 1 ang pinili po ng Team Falcons ay red side. Kaya hindi tayo magkakaroon ng swap sides para sa Game 2 dahil pinili ng Team Falcons ang red nung Game 1. So ngayon magkakalabasan ng mga ace picks. Yung Arlot, yung Franco, even yung Lancelot YSS, and maybe even the Kalea ban mula sa Team Falcons. Napakaraming selections dito for both sides. And nakita naman natin kanina talaga yung ace players na pinakita kapag binigay mo yung kanilang mga comfort picks, ay lalabas talaga yung performance. Yung Arlot ni Kirk ay open pa din naman. Yan. So this is something that Team Falcons has to consider. Pwede nga actually first pick pa rin para dun sa final swipe, di ba? Final slash ng isang Arlot. Pero nakita kasi natin nasagot yon because of this Franco. Ang kaso lang, may nirespeto na yung Franco. Sa ganung klaseng game, tatanggalin mo naman din kasi talaga sa game 2. That's a nod, no? Parang if you're coach, why not? Tapos tinanggal mo yung Franco na yon. Kumbaga parang ina-acknowledge mo na naging napakaganda talaga ng performance si Ogre ng Game 1 at hindi na dapat maulit yun. Dahil Onic Philippines, they want to secure that upper bracket slot. Ilang beses na natin sinasabi na yung top 3 teams natin sa liga na to, well, medyo malayo si Aurora, pero nandun pa rin sa competition ang DLPH and Onic for that slot 2 in the upper bracket. And first pick here, Arlot na naman muli para dito kay Kirk. Kumbensido ang Onic, di na mauulit. Yun nangyari nung game number 1 dahil wala na yung Franco ng Team Falcons, wala na rin yung Kalea, walang substitute. So now, this begs the question, do they still go for the Brethren para kay Kyle TZ or do they steal the YSS this time? Oh, alam mo, yung isa sa mga heroes na hindi nakalusot kanina is the Grok. Pero mukhang Fredrin muna ang kanilang kukunin. Kimi? Yeah, Kimi. Hey, back. Farsa. Uy, may bago silang niluluto dito. Farsa will be their first pick here. Open yung Kimi, Lancelot as well, pero YSS ang kukunin. I was gonna say na medyo greedy itong Farsa pick na to. Knowing na, alam mo yung susunod na pattern, lahat sila may threat versus the Farsa. Even though, majority of the times, yung Farsa ay panakot siya kay YSS. Pero dahil doon sa rework sa Mountain Shocker, could be used the other way around kasi yung mga jungle natin ay tip talaga nila dumadalaw sa middle lane. Grabe din yung ano no, yung mapapansin natin dito na stick pa rin yung Onic dun sa mga heroes nila nung game 1. As in yung same patterns para dito. Marco with this 1-1 pick. Kaya kinuha yung Farsa. Tapos ngayon ang gagawin nila, baba nila yung Novaria, maybe. Or maybe just the Kagura. Pero for Onic, I don't think they changed their plans. You still go for the Grok ban. Maybe with the Hylos as well. Kasi parang medyo tempting yung Hylos dito for Team Falcons. I-overload mo yung frontline mo para walang papatay sa 1-1. Oo, tsaka yung actually yung Uranus hindi naman available, no, considering na mayroon na ditong Arlot, si Kirk. And dito sa ating banning phase, katulad na lang nung sinabi nyo, pwede nang diktahan yung gold lane matchup dito. Taste soft dictate kung ano nga bang lalabas. Because I don't think actually pwede pa rin mag-Bane. Pwede pa rin mag-Bane gold dito sa K3. Kayang-kaya din talaga nung Bane, yung 1-1, di ba? Paano ka makakastack kung hindi ka makakalapit? Kasi may ano pa rin naman eh, may flicker, may deadly catch, tapos may natural sustain sa lane, may movement speed. So, hindi ganun kalaki yung problema for Kelra in terms of the lane. Pero in terms of the composition kasi, medyo nakakatakot sa teamfight. Itong presensya ng 1-1. Team Falcons can actually slow everything down. Kasi alam nila na yung presence dito ni Super Marco ay kailangan abangan ng Onic Philippines. So now, they remove the Grok as well. I'm still thinking about the Kagura ban mula rin sa Team Falcons kasi isa tong hero na kayang i-snipe yung 1-1, even the Novaria. Actually, even yung Louie ni Super Prince. Madami pa talagang options, no? If you are Onic Philippines. Napakalalim din kasi ng hero pool dito ni Super Prince to the point na yung mga burst mages na nabanggit mo, any of them would be the answer. Pero tinanggal na nila yung mga fighter gold lanes na nakasanayan natin. The CC is still open kung gusto nilang mag-fighter gold. But I feel like kung ganito na ang itsura ng banning phase, kailangan mo na magkaroon ng traditional marksman lineup dito. Pero open pa yung Lunox. May nakita na tayo dati na nag-Lunox against the 1-1. Yeah.
Ngayon ang kailangan siguro isipin ng Onic Philippines, it's between two heroes, yung Hylos at yung Chip. Medyo nakakatakot yung may 1-1 na may Chip ka pang iintindihan. So many directions that could confuse Onic Philippines. This is what happened like also nung laban ng Team Falcons versus TLPH. Yung sobrang confused ni Gartese kasi ang daming pinanggagalingan ng angulo. Kajaban! Ganun, ang lalim niyan. Ang lalim niyan. Pero halos parehas din kasi talaga sa isang Franco, di ba? What good respect coming in from Coach Wynot para dito kay Ogwen. Medyo nabilangan na ata. Ano pa bang magandang i-pick dito if you're Ogwen? Again, Hylos, Chip pa rin. Honestly, Minotaur? Matagal-tagal na natin hindi nakikita yan. Tsaka meron namang crowd control immunity yung Minotaur kung sakal. Does maybe? Alice Rom kaya? Wag. Saber Rom. Narinig ko yun sa stream mo Yung Alice Rom sinasuggest ng viewers. Wala, sorry, hindi ko rin gagawin yun And mas lalo nang hindi gagawin yan ng Team Falcons dahil Hilda ang kanilang kukunin. Mukhang makaka-count on na natin na may CCTV sa YSS. May aaligid na Hilda. Parang gets nila na wala na kasing Uranus option tong Onic since they've shown their XP in Rome. So ngayon ang kailangan isipin ng Onic Philippines, they have to deal with the 1-1 and the Hilda. Problema, medyo magkabilang mundo. Yung mga heroes na tatapat sa dalawang yan. So it has to come from the gold lane. Di ka pwede mag-Bruno since may Farsa. What does Kelra pick here? Harith? Para at least i-contest sila in terms of mobility. They still go for the Granger. Wow, Valentina para sa Predator Strike. Wow. It's actually still a very sound draft para dito sa Onic Philippines. May kopya ka ng Feathered Airstrike. Kayang tumapat sa laning phase kahit papano ng isang Granger. And now they're looking for their XP laner. Team Falcons, ano kaya ibibigay nila kay Flcn? Yun nga kasi parang napaisip ako, parang medyo malungkot yung Hilda Rome. Honestly, in this case, kasi hindi niya kayang guluhin yung YSS because of the Gatot Kacha. So, I think you relegate this to XP. Labanan niya yung Arlot. And then maybe still pick up something like a Hylos para maprotektahan dito yung 1-1. Especially may Granger dito yung Onic Philippines. But the problem is, bibigyan mo din ng Glorious Pathway yung Valentina. Joke. Biniro ko lang, pare. Minsan yung mga joke nangyayari yan Pare, biro lang yung Alice. Totoo ba yan? Mukhang totoo nga yata. Naalala ko tuloy yung laro ng AP Bren. Well, Team Falcons back then AP Bren. Nagbiro yung desk na mag-pick ng Minotaur Rafael, I think. And ginawa ng Team Falcons. This time around, yung Alice naman. Yung lalabas. Hindi man mapupunta sa Rome pero lalabas yung Alice dito. And para sa Falcons, parang pinaparamdam nila na buhay pa rin sila. That's very brave, honestly. Dahil sa totoo lang, medyo mahirap ang laning phase ng isang Alice. Low level 1 lamang siya sa Arlot. Yun yung confident ako sabihin dahil ilang beses ko na nakita yung matchup na yan. But come level 2, ibang usapan na yan. And for Team Falcons, na nakalamang na nga sa serging ito, major upset ang hinahanap nila by securing Game 2. But for Onic Philippines, with the draft na pinakita nila ngayon, looking to strike back to extend this best of 3 to 3 games. Welcome to the Land of Dawn. Narito na tayo sa Game 2 ng Onic Philippines kontra Team Falcons. A surprise pick mula sa Team Falcons. A surprise composition with the Alice on XP. Grabe, mainit ka, Ogwen, Ganda nung taunt ni Brusco dun. Normally kasi, ang kukunin mo sa isang gatot, yung first skill. Yeah. Pero since alam niya na manggugulo dito itong si Ogwen, kinamit na yung second skill niya. Oo. And so far, mukhang isa na to sa mga interesting na mangyayari because I feel like the last time na nakakita tayo ng mage sa loob ng XP lane, it was also Flcn. Kung naalala nyo yung naglabas ng Zushin XP lane ay si Flcn din po. Yeah. If I'm not mistaken, that was against Team Falcons? Team Liquid? Or Aurora ba? Basta, naglabas siya ng kakaibang XP laner and ngayon, nagpabalik si Alice on the XP lane. An interesting pickup, dahil nga ito rin ang debut pick ng rework na Alice. And look at that, Super Marco 1v1 against Kelra. Pero ayan na, Kelra strikes back. At least 50-50 ang ating trade. Alam din ni Kelra na kaya niyang palagan yung 1-1. Pero the good thing for Marco, talagang gusto niya ring palagan sa early game pa lang. So, dito natin masasabi na ang Falcons, nandyan yung positive thinking talaga nila dito sa series na to. Yeah. Ang medyo worried ako dito for Team Falcons is kapag kinopy ni Friends yung ultimate ni Alice. Yung Throne of Ruin. Oo, kasi medyo mahapdi yung version niya. Oo, kasi magic damage siya. So, doon ako medyo
nag-worry. Tapos naka-flicker yung Valentina. So ang daming pwedeng kopyahin ni Super Prince in this game. Tsaka yung Throne of Ruin dito ni Super Prince ay pwedeng-pwede pa nga. Bukod sa masakit, ay yung AOE ay same pa rin. Tapos may damage reduction pa rin sa kanya. Eh, flat 50% yun, pre. Yeah. Although hindi siya transformation, no? So hindi siya magkakaroon ng kopya nung first and second skill. Pati yung passive, yes. Though, marami tayong interaction na hindi pa natin sure dahil hindi na-pick sa MPLPH. Dito pa lang natin malalaman. Final Slash! Kukonekta dun sa dalawa manggagaling mula kay Kirk. Ang kaso lang, sila yung first down dito. Pero first blood pa rin ay masesecure ng Onic PH at buhay. Nabuhay pa rin si Kirk. Si Super Prince na nga din dito ay talagang aatakihin yung backline ng Falcons. Pero labanan dito sa Turtle. Mainit si Flap. First down sa dito ng mga members ng Onic PH. And definitely, enough ang damage ni Kirk. Samantalang si Owen, talagang binabakbak naman niya si Super Prince. Pero mainit talaga ang panimula ng dalawang teams natin to the point na buhay na ulit si Kyle. Wala pang nakakasecure ng Turtle. Cancel Turtle muna. Mukhang balik na rin sa bakbakan. Mahanap na rin si Owen pero 2v2 ang makikita natin with Few. Nandun na rin sa may Pixel Brush. Lalaban. Papasok na naman si Kirk. Ganda airstrike. Magagaling dito kay Few at masesecure pa rin ni King Kong yung pagong. Sa taas may AOG yung gagamitin si Brusco. Mananakap si Flap. Pero delikado yata sila dito. May Appraiser front at mag-burst down si Brusco mula sa kamay dito ng Falcons. Grabe sustain ng Team Falcons. Oh, Flap! Grabe, mainit talaga sila. There goes the ultimate na magagaling kay Flap at nakaredy pa si Owen, ha? Nakaredy pa silang inside the turret. Ngayon, delikado na ang buhay ni King Kong pero si Kirk muna ang kanilang papatayin at mainit na pasimula mula sa Falcons at hindi pa yata tapos. Napilitan pa si King Kong gumamit ng retry para lang makatakas. And habang may passive Flap TZ, ito yung problema sa Alice. Sa early game, hindi naman siya ganang kakunat pero ang daya kasi ng sustain. As long as may nadidigitan, tumatagal yung passive and kapag may tinatamaan siyang hero, talaga magtatampisaw si Flap TZ. And I like this build coming up from Flap. Cooldown boots and then Molten Essence. Pwede niya tapusin yung kanyang Cursed Helmet if gusto niya. Kasi may, may additional damage din yan. Bumababa yung magic defense sa kalaban. And pwede siya mag-pivot. Pwede siyang bumili ng Brute Force. Maybe even yung Oracle. Honestly, after Project Next, ang daming build route ni Alice. At ngayon nakikita natin isa sa mga options na nilabas ni Flap TZ dito. Mukhang mag-i-invade pa nga siya at mukhang hindi niya titigilan si King Kong. Nandiyan naman si Kirk pero mapipilitang gumamit ng Retribution si King Kong at i-contest ng purple niya. Sisilip na ang Falcons dito at si Kirk ang nakita ni Flap. Lalapit din naman si Kyle TZ pero tatry nilang i-first down si Kirk. Nandun yung AOG na magagaling kay Brusco. Pero tinatry lang talagang babaran sa may feathered airstrike dun sa likuran. May sagot din naman si Super Prince. Si Kirk buhay pa rin. Pero flicker. Sabay pasok si Flap para lamang ma-secure ang kill. At ngayon, si Brusco naman ang isusunod nila. Pina-burst down pa ni Owen at napipilitan na lamang lumayo ang Onic kasi hindi talaga nila kaya ang Falcons. And ngayon magugrupo na Team Falcons. Damang sila ng 1,000 pero mukhang babalik na muna for the third turtle of this game. Men, kanina, nung nasa talent room tayo, pinag-uusapan natin yung XP laner ngayon parang roamer. Pues si Flap ginagampanan niya. Mas malala pa yung pag-roam niya kesa kay Owen. Kasi sabi niya, yung passive ko nawawala pag lumain ako eh. So hanapin natin yung mga heroes para magdamag yung passive ng Alice. Eh nakita mo naman, lock build na pre, Molten Essence plus Giant's Belt. Yan na yun eh. Curse Helmet na nga eh. Curse Helmet na, lock build na agad yung Alice dito ni Flap TZ. And with that, a 1.5k gold din ang hawak ng Team Falcons ngayon at makakabalik pa naman kahit papano para mag-clear ng wave. Pero nandyan si Kendra para mag-poke down ng isang Alice. And looking at our Infinix in-game equipment, yan ang naging build route dito ng Alice debut pick ni Flap TZ. Going in for the CDR boots at rekta doon sa Cursed Helmet na nabanggit nyo na. Ano kaya to? Brute Force, Oracle, ang dami Winter's Crown. Ang daming selection ni Flap TZ. Pero daming option. Kailangan ma-convert nila to into actual lead versus Onic Philippines kasi so far namamatch ni Kelra yung farm dito ni Super Marco. Pero ang hindi nila ma-match is yung map control ng Team Falcon. So medyo masaya ngayon ang Team Falcon, especially with these heroes na humaabante laban sa Onic. Uy, ginugulo din nila actually talaga dito yung purple buff. Though successful pa rin yata si King Kong. Oo, and hindi. Nanakaw pa rin pala ni Kyle. O yun o, nanakaw na nga at nagbabalik na rin si Alice sa Land of Dawn. Huling beses na nagamit ito ay Season 10 pa, September 11. Pero again, hindi po yan na... Oy, teka lang, napakasakit! Ganda ng kopyang ton ni Super Prince. Hindi nakagalaw si Flap TZ. And I stand
corrected na kay Super Prince pala yung purple buff. Oo. Grabe si Super Friends, favorite niya yun eh. Favorite na kopya niyan eh. Wait lang. Binaburst down nila dito. Super Prince with a flicker. The moves. Buhay pa rin naman siya. Pero sa gilid si King Kong ang nakikita dito ni Owen. Pahihirapan lang talaga ng Hilda. Pero wait lang, dun sa gitna, tumano ng AOG si Brusco at si Few. Delikado. May kinopyang ultimate dito si Super Prince. Pero buhay pa rin silang dalawa. Dami palitan na nangyayari. Walang Fury. Sabi ni Pew, kaya kong tangkihin yan. And yung Onic, man, si King Kong, ang sakit na ng ulo. Kanina pa siya hinahampas si Ogwen. Tapos minsan may Addis pang kasama. May tao pa from the abyss. Ayan si Flap. Romer ako, hindi ako explainer. Ayaw talagang tigilan mga pare ko. At dahil dyan, libre ang turtle na ito for Team Falcons. That's the third and last turtle of the game na makakawakan ng Team Falcons. And rekta na ulit, balik na sa regular programming. Lamang ng 2,000 ang Team Falcons. Let's talk about the win conditions para sa Onic Philippines, pare ko. Ano ba ang kailangan gawin ng Onic Philippines dito? Honestly, kailangan nilang samahan itong YSS. Kaso problema na iiwan sa kusina, men, si Super Marco. Nako. Mukhang kailangan na agad itong maisip ng Onic Philippines. Team Falcons slowly getting control over this game. At unti-unti na nga nakaka-invade ang Team Falcons. Actually, hindi. Kanina parang i-invade ang Team Falcons. Hindi talaga nila tinutol at tinatantanan dito si King Kong at successful doon si Flap. Ang daya ng Team Falcons, men, 2 roamer nila. Oo nga, men. si Flap TC din na lumain. And sa totoo lang, men, si Alice ngayon, I would say na low-cost explainer to. Kumbaga, kailangan mo lang ng 1 or 2 items para siyang high loss. At may kwenta na agad kahit wala pa masyadong item. Legit no cost nga yan eh. Wala namang mana eh. Oo nga eh. Puhunan mo, buhay mo lang eh. And ang masama doon, pag nagtampisaw ka, lalo kapag kadikit mo 3, 4 na heroes, ang bilis mag-regenerate ng HP ni Flap TZ. At mukhang Oracle pala yung pangalawang item niya. Saktong-sakto, no, sinabay pa niya ito sa Brave Smite. So yung 5% na bumabalik na buhay sa kanya ay further pang nabibigyan ng karagdagang heal ng Oracle. Kaya makunat yung Alice na ito. 24,000 damage yung hinil ni Flap. Tapos 34k yung kay Ogwen. Kung ikaw yung Onic Philippines dito, pag tinikta mo yung damage mo, parang bitin na. Kasi hinihil eh. Self-heal pa siya, pre. Yun yung masama. And this is entirely the reason why may mga nauuso ding mga unorthodox roam ngayon na, sabihin natin, mga CC, ganon yung binibigyan talaga nila sa RG. Pero may plano dito sa may bandang itaas, ha? Nag-AOG na nga si Brusco doon pero lumayo lang naman si Owen. Sabay rekta sila doon sa gitna. Nag-AOG na si Flap. Pero matutod si Super Prince at mukhang kaya siyang i-burst down. Nakahanap si King Kong ng isang kill. May final slash. Papasok nila dito paloob ang Falcons pero lalayo na rin mismo ang Falcons. Sabay U-turn pabalik papunta doon sa purple buff. Oh, that's the Lord. Nag-overhit, pre. Oo, medyo nag-attempt si Flap TZ ng zone outplay doon sa likod ng Tier 1 tower kaso wala siya naabutan. And grabe din yung punish pero Super Prince daw. Napa-flicker, Super Prince, na final slash kaya naman hindi tumama yung Appraiser Strat. Kaya naman ang buhay pa ni Kyle TZ ang mawawala. One of Fernandre, the beautiful setup mula dito sa Onic. Grabing counterplay mula kay Kirk. Yun na siguro yung isa sa pinaka-disgusting na final slash na pwede mong makita. Literal para yung block by LeBron James. Konti na lang eh. Bigla pang na final slash. Dahil dyan Onic Philippines ang may hawak ng Lord. And look at this, Super Prince holding the throne of ruin. Mananap up ng Lord si Brusco. Andyan si Ogwen, tatry niyang i-sustain yung damage output. At nandun yung kinopya ni Super Prince sa ultimate. At syempre naman, kay King Kong pa rin ang Lord. At ngayon si Kelra, free hit lang dun sa gilid. Mapapatay niya si Flap TZ. Pero lalayo na mismo ang dalawang teams. Crucial retribution mula dito kay King Kong. Pero unfortunately for Team Falcons, wala din kasi si Kyle TZ doon sa team fight na yon. And again, it's all because of the final slash na nanggaling mula kay Kirk. Good zone as well mula sa ibang members ng Onic. Hindi na nga nila kinailangan yung stolen Thorn of Ruin mula kay Super Prince. Ang tinamaan lang, I believe was Ogwen at that time. And si Flap TZ natunaw sa damage output ni Kelra. And ngayon, nararamdaman natin yung damage output dahil ang daming damage dealer sa side ng Onic. Parang di na ata sapat yung sustain mula kay Flap. At kailangan marami siyang matamaan. Flap TZ looking for the angle. Pero
mukhang hindi siya papasok with that blood gleam. Makakapag-push pa dito ang side ng Onic Philippines. Ogwen, naabangan si King Kong. Naku, hindi niya na-check. Uy, nabangan! Sa paggamit na lamang ng ultimate para lang makalayo pero hahabulin pa rin. Hindi naman na pala. Bilis eh. Makakapag-tiff pa rin naman ang Team Falcons pero that essentially mitigates the gold lead mula almost 3,000 all the way to just 900 gold para sa Team Falcons. Onic Philippines starting to build steam sa kanilang YSS composition. Yeah. Oo, Final slash! Tinamaan si Supermarket dun sa likuran. Ang kaso nga lang si Bruce Rin ang tinatarget dito ng Falcons. Delikado ang buhay ni Kirk. Siya ang first down dito ng Falcons. Ang Razor Shot gagamitin pero hindi ko connect ang Winter Crown. Ay hindi enough para isalba ang buhay ni Kirk. At ngayon lamang na naman ang Falcons. Pero si Super Prince may kinopya pero ibabalik niya lamang din. Grabe, nagka-flickeran yung dalawang explainer kaso mas malaki yung coverage ni Flap TZ. Big AoE spell. Yung nag-stone dito mula sa Onic Philippines and hindi nila, ang problema kasi hindi nila ma-bypass kasi hindi nila pwedeng hindi pansinin yung Alice. Yung Arlot, yes, tinamaan sila ng final slash pero after that medyo mababa kasi yung DPS. Yung Alice hindi. Kapag nagtampisaw sila dyan, mag-e-enjoy talaga si Flap. Tsaka wala ring Fury Hammer na hawak dito si Kirk, no? So medyo ignorable talaga yung damage ng Arlot na ganito. But then again, no, napakalaki kasi ng tanky stacks na meron dito si Kirk in this 13-minute game. So for Team Falcons, naibalik naman nila yung 2K gold lead na meron sila kanina. Pero saktong-sakto din for this Lord take, papasok na tayo sa punto na ito na yung power spike ni King Kong eh. Nandoon na siya sa end this battle plus the longsword. Pero alam mo, medyo nahihirapan din honestly si Super Prince. Kanina pa hindi nagpapakita si Few. Every time nalalabas yung Farsa, sinisigurado niya na nagamit na yung IMU mula kay Super Prince. I think yung ginagawa nga ni Super Prince, binibit niya na lang yun eh. Na parang sige, nanakawin ko to, pero sa teamfight pwede ko nakawin yung Feathered Airstrike. Kasi kanina pa niya hindi makita si Few. At mukhang nare-relegate nga dito sa kanyang paboritong energy eruption ang kanyang nakikita. But then again, alam na natin yan. Si Super Prince ay isa sa mga pinakamagaling mag-energy eruption on a Valentina. Tried and tested na ng panahon. Sobra talaga. And now, sinisimulan na ng Falcons ang Lord. Pero tila ba ay lalaban din naman talaga dito ang Onic PH. Pero maganda yung pwesto nila dyan sa gitna. Again, pwede nilang patagalin to. May hawak silang 1-1. And they're trying to control the slow push. Pero hinaharangan nila si Ogwen ha. Hinaharangan yung Hilda. Uy, ginamit na yung energy eruption. Hilda kasi yan eh. At ayan na, Feathered Airstrike na gamit na rin dito ni Few. Just to zone out 3 members coming in from Onic Philippines. At ipa-burst na nila yung Lord. Napaburst na nga yung Lord pero si Kirk with that final slash pero hindi enough yun para pigilan si Cartesi dito. Ang kaso lang, i-rundown yata to ng Onic kasi wala na si Flap. Si Brusco dun sa likuran. Lalayo na lamang din mismo ang Falcons pero hindi pa tapos ang chase down. Si Ogwen ang hinabol. Si Super Prince naman din makikita natin dito merong kinopya pero sa baba. Enough pang oras para habulin si Ogwen. Yeah, they were able to disengage pero unfortunately for Flap and Ogwen, sira yung sacrificial pieces. Pero at least hawak nila yung Lord. Good zone mula kay Flap TZ para hindi makapasok si King Kong doon sa Lord Pit. Kaya naman na-secure ni Kyle TZ yung Lord para sa Team Falcons. Galingan ng mga XP laners natin doon sa laban na yun pero si Super Prince burst down lamang, makakatakas naman. Going back, nagawa ng dalawang XP laners yung trabaho nila on that entire Lord fight. Na final slash doon si Fredrin tapos na zone out din ni Flap. Great trade up mula kay Kirk and Flap. Well, sabi ni Flap roamer daw siya pero understood naman. Nagawa pa rin naman niya kahit paano, no? 3-man zone out tapos napigilan yung Fredrin. But there you go, mukhang mabilis lamang matutunaw ang Lord na ito. Usable pa naman yung mga ibang minion waves dito para sa Team Falcons. Ang tanong na lang yung paano nila papasukin dahil sa totoo lang, no, medyo matibay ang depensa at nakakatakot pumasok against this lineup mula sa Onic Philippines. Ang tapang na Pew, parang iniinis niya si Super Prince, man. Every time lalabas siya, may energy eruption ka na. Hindi mo na makukuha to. 8 seconds yung cooldown yan. And alam na yan na nga yung siguro masasabi nating veteran moves talaga mula dito kay Few. Again, a legend, a living legend dito sa ating liga from Season 1 all the way to Season 16. Now even fighting one of the new gen gods ng mages dito. Tinatawag na ang Monster Mage. Ito si Super Prince. Kaso men, grabe talaga yung position ni Few. Kanina pa pinapangarap ni Super Prince yung Feathered Airstrike na yan. Ayaw talaga. Ayaw ibigay, ayaw magpakita men ni Few. Sa sobrang ayaw niya magpakita, sige na, ayoko ng gold.
Siya yung roam yung gold, min. Siya yung pinakamababa ang gold sa Team Falcons just because ayaw niyang ibigay yung feathered airstrike kay Super Prince. Tsaka nakuha na rin naman niya yung mga items na kailangan niya. Sa totoo lang, you need the glowing wand and the divine glaive para lang mag-deal ng damage on that feathered airstrike. Mas malaki na yung trade-off kung makukuha pa yung feathered airstrike mo. Ayan na. May vision na nagaling dito kay King Kong. Grabe si Pius. Mas lalayo lang. Ayaw niya talaga. Ayaw talagang lumabas. Sabi Pre, 2025 na may social distancing ba rin dyan Super Prince? Sabi kasi ni Pew, alam mo, hindi ko kailangan ng damage. We have a flop. Uy. Pati yung orange buff, ayaw talaga nilang ibigay. Paulit-ulit na pag may available na buff, tinan mo si Flap, di ba? Kukunin lang nila at kukunin yan. They're really forcing the retribution mula kay King Kong, lalong-lalo na may Lord. So, ngayon, tila ba, makukuha pa rin naman na hindi na kailangan pa ng retry. Well, make or break ang Lord na ito. Kung sakaling mabitawan ng Team Falcons ang bola at this Lord take, ay medyo magiging delikado ang side ng Team Falcons. But Onic Philippines, nahanap nila si Brusco. Short burst down lamang. Pero mukhang makakapag-back off naman sila. Uy, si Carl TZ, kalahati agad yung buhay niya. Napilit si Lumayo. Pero si Flap, TZ, with a stun and a flicker sabay Winter Crown. Madi-displace lang din naman ni Kurt dito ang mga miyembro ng Falcons. Kahit pa paano mapipigilan sila sa pag-arangkada. Pero si Ogwen, Ogwen, invisible ka na. Hindi ka na namin nakikita. Pero ngayon, U-turn pa rin si King Kong. Hawak nila ang Lord dito. Team Falcons, nakuha na naman ang energy eruption. Kaya magpakapakita na si Few. Half HP on this Lord take. Mukhang ipapareset ito ng Team Falcons. At hahawakan naman ni Super Prince. Here comes the soft reset for this Lord dance. At mapapa-evolve na nga rin ito. Oh my goodness, parang gusto din naman ng Team Falcons patagalin yung laban, pero ngayon nararamdaman ni Kyle TC medyo mahapde yung Lord. He does have the Guardian Helmet, pero malaki yung investment na ginamit ng Team Falcons kanina. It was the flicker mula kay Flap, pati na rin yung Winter Crown, I believe. So at this point, Onic Philippines, they do have the resource advantage. Oo, tinihintay lamang talaga ng Team Falcons na mag-commit dito ang side ng Onic Philippines. Pero mukhang gamit na gamit ni King Kong yung dangerous grass. Nagtatago doon sa balbas ng Lord Pit. At naghihintay lamang ang Onic na magkamali din ang Team Falcons. And this is it, world champions facing each other in a make or break Lord dance. Nag-feathered airstrike si Pew, still invisible. Layo pa rin. Oo, ginamit niya yun mula doon sa likod na hindi kita ng Onic Philippines. Hindi nila alam kung nag-wings by wings. Ngayon sinisimulan na ng Falcons yung Lord. Definitely this is gonna be a Lord dance. A long Lord dance. Kalahati ang buhay ng Lord. Sisilip si King Kong. Available din naman yung taunt mula kay Super Prince. There goes the taunt. At mukhang delikado yata ang buhay ni Ogwen, pero nandyan si Flap. Hindi pa rin naman sila papasok. May ilang final slash ko-connect na dun sa tatlo. At dito magsisimula ang karangkada ng Onic. Pero si Kyle TZ na makakasecure ng isang kill. At ngayon nira-rundown ang Onic. Pero free hit lang si Kelra. Super Marco din naman ay pipigilan dito ang Super Fam. Dalawa para sa dalawa ang matitira. Pero papasok si King Kong with a dash and enough. Yung damage output niya para mapatay. Etong si Kyle TZ, dalawa at isa na lamang natitira dito sa dalawang upunan natin. It's a K&K connection kontra dito kay Super Marco. At mukhang sasayawin dito ni King Kong ang Lord na ito. Super Marco trying to go all in. Mounted Shocker ay natawag na. Nandyan na ang bangkero. Pero ano ang kanyang dala? At mukhang si Super Marco ay makakalapit pa nga ba? Nalaban pa rin talaga traceless in para lang ma-zone out. At magde-decide na ngayon si Super Marco na ibigay na ang Lord. At dine-delay pa nila yung pag-take ng Lord para kasabay dun sa minions. Oh my God, absolute cinema. Vengeance, final slash flicker mula kay Kirk. But also, there was a 3-man energy eruption if I'm not mistaken. Oo, Ayan o, oh my God! Tapos may rectal throne of ruin. But that was one of the best trade-offs sa team fight. So, parehas magaling, pare. Oo. Ganda rin ng coverage ni King Kong. Tinulungan niya kagad si Kelra, kaya naiwan yung jungle gold for both sides. Pero alam nila walang appraisers si Kyle TZ, kaya naman sinalubong ni King Kong yung brethren and they're able to get the Lord. Oo. And now with this evolved Lord marching down bottom lane, si Kirk makikita si King Kong. Open na sa kanilang harapan. Flicker is forced, pero yung bangkero ay nagkahanap ng bangkay.
pero hindi enough yung damage output niya para mapabagsak si Ogwen. Pressure is real mula dito sa Onic, pero kailangan lumayo at umiwas ng Falcon. Lalong-lalo na merong Lord na dedepensahan dun sa baba at nakuha na ni Super Prince yung feathered airstrike. Oh my goodness. Binagsakan. Na-bad trip si View. Ang akin yan. Kala, at ituloy agad yung buhay ni Super Prince. May taunt mula kay Kyle TZ, pero nandito na yung feathered airstrike na kinopya. At delikado na rin ang buhay ni Marco, kaya lalayo na lamang din siya. Kyle TZ, hindi na makakapag-ultimate pa. At mukhang ito na ang bawi ng Super Fam. Focus muna sila kay Ogwen. Tatalon si Brusco dun sa likuran. At si Marco versus Kelra. Harapan nga lang din sila, pero delikado ang buhay ni Super Marco. At isa-isa nang tumutumba ang Falcons ngayon. May Winter Crown pa mula kay Kirk. Papatayin pa nila si Few, pero hindi na nga. Focus na sila sa goal. And Onic PH will tie this series against Falcons. MPL Arena, welcome to game number 3. A do-or-die match between Onic Philippines and Falcons. Bigla pang pumuso ulit ang Onic. Kampiyon sa kampiyon, M5 to M6. And now we go down to the decider for Team Falcons. Absolute cinema of a performance for these two teams. Napakaganda ng laro na ito at kitang-kita naman natin sa mga trade-offs ng ating actually lahat ng role ginawa nila yung kailangan nilang gawin. And dito na nga natin nakita pati yung mga clutch plays ng Onic Philippines. I have to say, man, ito yung Arlot ni Kirk na hinahanap ng tao. Ito yung isa sa mga masasabi talaga natin kaya nakilala si Kirk nung early years niya dahil sa Arlot play niya. Napakaganda ng mga final slash na dito, pero again, ganda ng control ng Falcons, especially sa early game. Back and forth talaga yung laban dito, pero for Onic, nahanap nila yung isang tamang team fight. Kaya naman, etong si Kirk ang magiging MVP for this game. Of course, our Game 2 MVP, Arlot, na hawak ni Kirk. Isa sa mga talagang tinitinglaan sa paggamit ng hero na ito. At mukhang nag-iinit na ulit si Kirk pagpasok dito sa leg number 2, gunning for that second spot in the upper bracket. Matindi. Iba ang performance na pinapakita sa atin ng ating mga manlalaro, but also that final slash, literally the final slash that set up the tempo here for Onic Philippines. Yun ang dahilan. Nakuha nila yung Lord, nakuha nila yung tempo, at nakuha ni Super Prince yung feathered airstrike. Oo. Sa wakas no? Parang 18-15 minutes mong hinintay na makuha ang feathered airstrike na when it mattered the most, tsaka mo nakuha. And looking at our MVP highlights, action-packed ang laro na ito. Kung baga kung nanood ka nito ng kasama yung mga tropa mo, kanina pa kayo nagsisigawan. Hindi natin kasi alam talaga kung sino mananalo dito. Again, early aggression mula sa Falcons. How Flapdiz is maximizing the strength of that allies. Sa early game pa lang, talagang pinahirapan nila dito sa early game si King Kong. Yeah. Kanya-kanyang ano sila, no? Kanya-kanyang standout performance. Si Kirk, si Flap, lalo palo yung mga XP natin. But again, also, Kyle TZ on the spread rin. Naging mahirap din yung buhay ng Onic Philippines because of the amount of control na meron dito si Kyle TZ with the energy eruption. And it was almost equal pagdating ng mid-game, yung footing nila. It came down to the team fights. Kaya sobrang importante na positioning, yung spell casting in terms of battle spell and also team fight skill usage. Pero umabot tayo sa punto na naglalambingan yung dalawang team. Kumbaga naglalaro sila na unang magkamali sa pwesto, pero wala kasi nagkakamali. So kinailangan i-force yung mga mistakes from both sides. Kaya naman ang ganda nung palitan ni Kyle dito tsaka ni Kirk. Ang ganda ng final slash, but also ganda nung energy eruption into Appraiser's Wrath. Pero yung KK connection na pumigil dito kay Kyle TZ, it set up the comeback for Onic Philippines. And after mamatay nung Fredrin sa Super Marco, tinakot pa niya yung YSS. Inattempt niya na parang takutin na, may ulti ako. By the way, may cute play dito si Flap kanina. Nung nag-feathered airstrike si Super Friends para patumbay si Super Marco, alam nila may flicker yung Valentina at that time. So, plinigan ni Flap TZ yung kanyang Thorn of Ruin para lang mapigilan si Super Friends para hindi ma-shutdown yung 1-1. Pero, this was a Hail Mary play from Team Falcons. But, for Kelra, ang ganda ng usage ng Wind of Nature with the battle spell as well. Naiwan si Super Marco dun sa unahan. And it was, the end for Team Falcons. Kaya naman, for Onic Philippines, ang ganda
nung pagkakalaban nila dito kasi they really had to find the needle in the haystack, yung small positioning error ng Team Falcons. At parang puwersa pa nga nila na lumabas yun. There were layers sa pinakita ni Kelra doon sa huling trade-off nila ni Super Marco. Una-una, katulad na lang nung sinabi mo, yung Wind of Nature, tapos napapuwersa papasok dito si Super Marco, and then suddenly, nung akala mo may angulo na, tapos na yung Wind of Nature, flicker papalayo, and suddenly Super Marco was right in front of 3 members ng Onic Philippines, and that was a 22-minute game na action Jackson sa larong ito. Partida, hindi to flying clouds ha. Dangerous grass to. Dangerous grass to. Pero sobrang tumagal yung laban. And again, sobrang commendable din ni Super Friends na hindi talaga siya, parang alam mo yung, hindi siya nagagalit kahit wala siyang pwede strike. Nakakahanap siya ng paraan na, sige, try natin kopyahin yung energy eruption. At nakita naman natin, nag-pay off naman yung pagtitiis niya kasi sa dulo, naabot na yung Feather Dare Strike. Parang sabi niya, sige, pwede na to. Kasi yung Turn of Ruin, parang ang tagal i-commit eh. Ang tagal kasi nung cast point. So, yung energy eruption, mabilis kasi yun. Tapos makaka-dash away ka pa. And also, matadala mo yung kalaban mo since stunt yun. Attacking ka with a basic attack. Pero, naging patience game eh. Between these two teams. And also, again, just the sheer commitment ng Onic Philippines. Yung final slash ni Kirk kanina, wala pang isang segundo may nakalatag ng AOG. That's true. So kitang-kita mo yung communication, yung connection, yung synergy ng Onic Philippines. Pero you can't take that away from Team Falcons as well. Ginawa din na Flaptizi yung trabaho niya. And again, yung binanggit ko kanina, yung counterplay kay Super Fins, yung presence of mind na pigilan yung Feather Air Strike nung Valentina para mailigtas si Super Marco. It came down to the small little details. Again, yung positioning error na napunish ni Kirk na nagsama-sama yung Team Falcons doon sa bush, sa harap ng Lord Pit. Ginamit, di ko na nga maalala kung sino yung ginamit yung Vengeance Mark. Pero umabot yung final slash and na-punish yung Team Falcons. Tsaka napakabilis talaga ng sequence, no? Yung tipong, bukod sa mabilis yung combo ni Kirk mismo, katulad na lang nung sinabi mo, alam agad nila na doon mapupunta. And with that AOG, para bang nasilyahan yung victory nila sana doon. Pero again, the response coming in from I think Ogwen. Si Kyle TZ. Yes. On the energy eruption, yung trading talaga sa team fights dito ay napakaganda. But our carry and our BPI Rich Guy, of course, our K&K connection, nandiyan si Kelra at a BPI Rich Guy on this Granger performance na naging maganda din naman ang laro na ito. Si King Kong nga na paulit-ulit nahirapan ng early game, ang taas pa rin talaga ng na-deal niyang damage. Pero this man na hindi natin totally napapansin nakaka-free hit nga siya sa backlines. And even si Super Marco, hindi nga niya totally na-maximize yung prowess ng isang 1-1 kasi nakasubsob si Brusco sa kanya eh. Diba? Tapos kapag mag-ulti siya, winter crownan lang ni Brusco. And